Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to, Kabalen, Karihiyon, March 10, 2023. Araw na ho ng Biyernes ngayon. Thank God it's Friday. Kumusta ho kayo? Kumusta yung ating mga kababayan na nagpaplano na ng kanilang weekend? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. At yung mga babiyahe po, paalala lamang, alam naman ho natin, tuwing Biyernes, marami ring nagsisiuwian sa mga probinsya o yung mga galing hong Maynila, uwi dito sa atin sa probinsya. Yung iba naman ay may mga lakad ho na ini-schedule. Abay, mag-iingat ho tayo sa ating pagbiyahe. Huwag pong kakalimutan, tiyakin na nasa maayos na kondisyon po ang inyong mga sasakyan at syempre, ang inyong pangangatawan upang sa gayon maiwasan ho yung ibang mga problema na pwede hong maranasan sa kalsada. At syempre ho, magbaon ng mahaba-habang pasensya dahil kaliwat kanan ho yung mga road construction nang nagdudulot ho naman ng pagbigat ng daloy ng trapiko. At syempre ho, baliban sa pasensya, huwag kakalimutan ang disiplina upang maiwasan ho ang aberya sa kalsada. Narito po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Biyernes ng umaga. Publiko, pinag-iingat ho sa mga illegal na online lending companies. Usapin ng dagdag singil ng Spelapco, didinggin na sa Senado. Pagbisita ng Taiwanese investor sa Clark Freeport Zone, hudyat ng lumalagong lokal na ekonomiya. Wastong pagkain, regular na pag-ehersisyo, makatutulong upang maiwasan ang sakit sa bato. At Docu-Bata National Council for Children's Television, mapapanood na po sa CLTV 36. Ito ho mga kabalen, nakarating na ho sa Senado ang nangyaring dagdag singil ho na ipinataw ng San Fernando Electric Power Spelapco. At ito ho itong San Fernando Electric Light and Power Company Incorporated. At magkakaroon ho ng pagdinig sa darating na March 20. Originally ho, itinakda itong March 13 pero na-reschedule ho ito ng Senado. Ang uupo ho sa naturang pagdinig, ito nga mga miyembro naman ng komite sa enerhiya. Ang pinangungunahan po ni chairman ng committee na si Senador Raffy Tulfo at kabilang naman si Vice Chairperson Win Gatchalian. Ang mga miyembro ho ng Senate Committee on Energy, sina Senator Nancy Binay, Senator Angara, Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, Senator Francis Tolentino, Senator Lito Lapid, Senator Chis Escudero, Senator Grace Poe, Senator Alan Cayetano, Senator Pia Cayetano, Senator Mark Villar, Senator Joseph Victor Ejercito at si Senator Risa Ontiveros. So basahin ko lamang yung inilabas hong notice of change of schedule and venue ng Senado. Please be informed that the hybrid public hearing of the Committee on Energy on Senate Resolution number 512 o yung pong resolution directing the appropriate committee of the Senate to undertake an inquiry in aid of legislation on the alleged violation of San Fernando Electric Light and Power Company Incorporated or Spelapco in including the Power Commission o Power Supply Agreement in the retail rates without the approval of the Energy Regulatory Commission. At yun nga ho, inaitakda sa March 13, pero mamamove ho yan sa March 20, alas 10 ho ng umaga sa may Senator Laurel Room sa Senate of the Philippines. Asahan ho ninyo, natututukan naman ng CLTV 36 ang magiging pagdinig na yan live at ihahatid po namin sa inyo ang mga kaganapan mula sa Senado sa 20 ho ng Marso. Sa iba hong balita,
balita, marami pong nauusong online lending apps at websites ngayon, kung saan po pwede hong makahiram ng pera sa iilang click lamang. Kaugnay ho nito, pinag-iingat ho ng Securities and Exchange Commission ang publiko na wag ho basta-basta magtitiwala sa mga offer ng mga kumpanyang ito. Para sa karagdagang detalye, narito ang ulat ni Arlene Salonga. Dahil sa hirap ng buhay, bunsod na mababang pasahod at mataas na presyo ng mga bilihin, marami sa ating mga kababayan na naghahanap na ng iba't ibang mapagkukunan ng panggastos. Kabilang dito ang mga nauusong online lending apps at website kung saan ilang minuto lamang ay papwede ka nang makahiram ng pera nang hindi lumalabas sa iyong pamamahay. Direkta kasi nilang itatransfer sa iyong online bank o e-wallet ang halagang iyong hinihiram. Pero paalala ng Security and Exchange Commission, hinay-hinay lang bago kumagat sa mga offer ng online lending companies. Kailangan umanong siguraduhin na mayroong permit na nagmula sa kanilang tanggapan ang mga kumpanyang nagpapahiram ng pera upang makasigurong tumatalima sila sa mga standard. Panawagan na rin natin yan sa ating mga kababayan na gustong mangutang. Kailangan muna po nating pag-aralan ang mga kumpanya o ng mga lending companies na kung kanino po tayo mangungutang o makikipag-deal upang tayo po ay hindi madala sa bingit ng alanganin later on, sapagkat alam po natin ngayon ay napakadali pong mangutang sa pamamagitan ng lending app lang. Pero siyempre pagdating ng pagbabayad, hindi po natin alam na ang kumpanyang yan ay napakataas na po pala ang tubo o may mga ibang mga modus sa paniningil ng kanilang mga customers. Karaniwang reklamo rin umano hinggil sa mga iligal na online lending companies ang kanilang paraan ng paniningil kung saan pinapahiya at tinatakot nila ang mga kliyente na hirap makapagbayad dahil sa taas ng interes. Ayon sa SEC, may karampatang parusa ang mga ganitong gawain ng mga online lending company. Siyempre, ang SEC kapag nakita natin na mayroong violation ng mga kumpanya, alinmang lending institution, kung nangaharas sila, kung insulto nila ang kanilang mga kliyente o mga taong hindi nakakabayad sa kanila, ito ay maaring magkaroon ng kaukulang penalty and to the maximum, ma-revoke ang kanilang kumpanya dahil nga sa violation na kanilang ginagawa. Dagdag pa ng SEC na hindi maaaring magkaroon ng access sa contact list ng kanilang mga kliyente ang mga online lending company. Bawal din ang pag-post ng personal at sensitive na impormasyon ng mga nangungutang sa internet. Kung sakali umanong magkaroon ng karanasan ng isang tao patungkol sa unfair debt collection practice, ay huwag umanong mag-atubili na lumapit sa SEC upang maimbestigahan at mabigyan ng karampatang parusa ang mga lumalabag na online lending companies. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to! Balitang negosyo naman ho tayo, binisita ho ng mga Taiwanese investor ang Clark Freeport Zone nito hong Miyerkules, March 8 bilang bahagi ho ng kanilang investment mission sa Pilipinas. Sinalubong ho ang mga ito ni Bases Conversion and Development Authority o BCDA President and CEO Eileen Sosa. Sa nasabi hong visit, ibinida ho ang iba't ibang investment opportunities na inaalok ho ng Clark Freeport Zone. Isa sa mga nangungunahong investment destination sa ating bansa. Ang presentasyon naman ay pinangunahan po ni Ari Perez, ang Vice President for Corporate Services, CDCOIC Vice President for Business Development Enhanced Group Telma Ocampo, at ni SIAC OIC President and CEO Darwin Cunanan. Ayon naman ho kay Attorney Edgardo Pamintuan, ang chairman din ng Subic Clark Alliance for Development, ang pagbisita ho ng Taiwanese investors ay nagpapatunay sa lumalagong interes at kumpiyansa sa lokal na ekonomiya. Matatandaan nito pong Pebrero, 14 na European ambassadors naman sa pangunguna ho ni Ambassador Luc Veron ang bumisita sa Clark Freeport at Subic Bay Freeport Zone para sa isa ring business mission sa Pilipinas.
Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Itong publiko, hinihikayat pa rin hong magpabakuna at magsuot ng face mask. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik.